kapatid, sa kaligtasan, wala talaga nangyari. Yes. May nangyari ba kay Adan? May nangyari ba mga kapatid kay Abel? May nangyari ba mga kapatid kay Noah? May nangyari ba mga kapatid kay Abraham? May nangyari ba kay Moses? Wala, lahat puro reklamador yung mga pananampalataya nun eh. Kaya nga, siya na lang yung bumaba. O sige, ako nang bababa mismo. Yes. Kasi naghanap pa siya eh. Naghanap siya na magiging tagapamagitan. Wala siya nakita. Walang matuwid daw. Wala kahit isa. Yes. Sabi ng Ezekiel 22:30, naghanap siya ng lalaki para maging tagapamagitan, para itayong muli yung bakod na sila. Wala siya nakita kahit isa. Kaya bumaba na lang siya. Amen. Oh. Yun, yung pagbaba niya, mga kapatid, ano binuo niya? Bagong testamento na ang sino mang mananampalataya sa kanya ay magiging isang bagong nilalang. Amen. Hello? Amen. Oh. Kung tayo hindi mabago, mga kapatid ko, nasa luma pa rin tayo. Hindi tayo bago. Bagong tao ka, bagong panganak, luma ka pa rin. Yes. Yung mukha ko luma. Kasi ang habol ng Diyos, kaya nga siya binuo niya eh, para mabago tayo eh. Yes. Amen? Amen. Hindi naman patayan, mga kapatid ko, yung karangyaan sa buhay para masabi mo nasa Diyos ka eh. Amen. Amen. Kasi kung yun ang pagpapatayan, talo tayo sa kay Kuwangko, talo tayo kay Subel, talo tayo kay Ayala, kay Alan ng SM, talo tayo. Yes. Kung yun ang pagpapatayan na nasa Diyos ka, kaya pinagpapatayan na nasa Diyos ka, yung sinusunod mo ang mga salita ng Diyos. Amen. Ipinapamuhay mo ang salita ng Diyos, namumuhay ka sa salita ng Diyos. Amen. At ang salita ng Diyos ang nagpapabago sa iyo. Amen. Amen? Oh, amen. Amen ba, mga kapatid? Amen. Hindi mo, simba-simba mga kapatid. Sa dati, simba-simba tayo. Linggo-linggo, pero hindi naman pala asawa yung dala natin. Iba namang asawa yun. Binuang man. Wala siya eh. Diba? Amen. Amen. Sabi kita sisimba, iba asawa dala mo. Yes. Yung asawa mo, iwan lang sa bahay, diyan ka lang ha. O, hayaan mo na ako na maging banal. Banal. Kaya napaka-importante ng kabanalan, mga kapatid. Kasi ang salita ng Diyos nagpapabanal sa atin para iwasan natin yung mga kasalanan. Amen. Amen. Hello. Amen. Iwasan natin, kaya nga nare-reforma tayo. Abay, kung 10 taon ka nandito sa MDC, hindi ka pa rin na-reforma, ay mo lang sa'yo kung ano kinakain mo. Kasi sabi ko, sa isip, sa salita, at sa gawa, marireforma tayo dahil sinusunod natin ang salita ng Diyos. Amen? Amen. Ito ang dapat, mga kapatid. Kasi nagtayo na rin lang tayo ng simbahan, yung simbahan ang sinusunod si Kristo. Yes. Tatayo ulit tayo ng simbahan, mga kapatid ko, tapos ang gulo pa rin, namumuhay sa kasalanan, wala nang kahit. Yes. Buti pa wala simbahan. Yes. Magdadagdag lang tayo, o dadagdagan lang natin ang simbahan patungo sa impyerno. Yes. Amen. Diba? Amen. Amen. Yun yung importante. Yung aral talaga. Bahala sila magalit, mga kapatid, sa aral, basta sinusunod mo yung aral. Kaya pagka founded ka ng salita ng Diyos, dito ka masusukat eh. Dito masusukat pag founded tayo ng Word of God, pag dumating sa ating buhay, na tayo ay kakalabitin ng Diyos. Amen. Isimba ka pa kaya? Yan yung importante. Amen. Amen. Pag nagkasala, sumunod ka sa Panginoon. Mabuhay ka sa Panginoon. Hallelujah. Para ma-justify tayo sa mga salita ng Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid. Hallelujah. Kaya meron nga tayo, sabi nga, sa Christian, mga kapatid, meron tayong special rule, mga kapatid ko, sa buhay na ito, sa mundo ito. Tandaan nyo. Hindi lang tayo mga kapatid, membro ako na MDC, make a program kami. Sabi ng Bisaya Lata. Diba? Hindi yun. Meron tayong special rule na gampanin sa mundo ito bilang Kristiyan. Let your light so shine
kailan talaga magliwanag. Sumunod. Para na makita yung ating mga mabubuting gawa. Hindi tayo mapupula ang tao. Kaya sumusunod tayo. Amen ba mga kapatid? Amen. Meron tayong special rule na gampanin sa buhay na ito mga kapatid ko. Sa harapan ng ating Panginoon. Kaya sometimes sa buhay natin, pinapagod tayo. Pagka nagkakasala mga kapatid. Pero sabi nga, kung mapagtiisan natin yung palo, ang Diyos talaga, mga kapatid, masabi natin tayo ay kanyang mga anak. Amen. Amen ba mga kapatid? Amen. Kaya, ang pagsunod, napaka-importante. Ang pagsunod. Ang pagsunod sa harapan ng Panginoon. Sa maliit na bagay, malaking bagay mga kapatid. Kasi kung minsan sa pagsunod, dito maraming Kristiyano ang bumabagsak. Dito maraming mga mananampalataya mga kapatid ko. Hallelujah. Kaya nga, mayroon akong kinulit mga kapatid eh. Meron akong kinarit na isang manggagawa. Sabi niya, pero mo nasabi ba naman niya, ay, hindi na ako nang bumuboto, pastor. Hindi na ako, pastor, nagbabayad ng buwis. Hindi na ako, pastor, sumusunod sa mga traffic. Mamili ka, susunod ko, tanggalin kita. Wala pagsunod. Kung hindi ka susunod. Kung hindi ka sumusunod sa batas natin ay dito, ibig sabihin, hindi kayo sumusunod. Amen. Totoo yun. Iligan yung mga ako. Illegal. Tama? Mali yan eh. Amen. Sabi ko, sige, wawarnihan kita. Bawiin mo yan. Pag di mo bawiin, babawian kita. Tumisip lang. Mahirap yun. Sasabihin mo yun sa mga makakarinig sa'yo, ay, hindi pala si Suan sumunod sumusunod sa traffic. Marami akong kinakausap na ganyan. Sabi ko sa putulan, kayo, magmumulong kayo, guilty kayo. Lalo na pagpatungo tayo sa mga kasi pagsunod yun eh. Wala ka naman makita, nag-helmet, nilagay sa kamay. Ulo ba yan? Oo ka. Kita pinalan niyo ako. Naglagay ka rito ng helmet. Yun yung ulo mo pala na ngayon. Ito na. Kaya pala, hindi ka makaintindi kasi yung ulo mo siko na. Okay, lagay sa likod ng motor. Ayun na yung ulo mo. Lagi kang puwit eh. Kasi yung ulo, yung nilalagay ng helmet, yung puwitan mo. Oo nga naman. Ha? Eh, magagalit. Kaya naman nagmumotor. Pagka na ganyan talaga. O marami. O ngayon, nahuli ngayon. Naku, pasto, nahuli ako. Tingasan. Ayun, sagot ko. Tigas ng puputi ko eh. Sinabi naman may mga pulis din sa labasan, palaki. Hindi ka nag-iiwin. Nahuli ka. Sinasampulan ko na nga sila sa Bulacan. Pag bumibili nga ako ng patuka ng manok eh. Nakahelmi talaga ako eh. Bakit? Malay mo, nasa dulo ng patuka. Nandun yung pulis ko na yun. Nahuli ako. Nayaya, pasyon ka pa naman. Yes. Biro mo, mga yapang pa, may mga nagsasabi sa akin eh. Ngayon, hindi na sila bakit ko, sinusupla ko eh. Pinapakitaan ko lang ng ID ko, ID ng gobyerno. Naku! Isa kaya bakit mo, kaya maraming kurat eh. Kasi pinapakita mo na kaagad yung yung credential mo eh. Government employee ko, sinagot ang pulis. Yun na nga problema eh, government employee ka, ikaw yung hindi sumusunod. Kaya maraming kurakot. Diba? Amen? Kaya sumusunod tayo eh. Ang pagsunod mga kapatid ko sa batas dito, sa ating mundo, pagsunod din yan sa Diyos eh. O magkakasala ko, wala ko lisensya, kulong ako. O di pupunta akong malulus, pila-pila ron, kahit na napakahirap ang layo, kukuha ko ng lisensya talaga. Para makakuha lang ng lisensya pang kasal, para may magpakasal, hindi peke yun. Yes. Ano yung kasal-kasalan? Diba? Sumusunod talaga. Yun yung importante. Yung pagsunod kasi, dito kayo binibless ng Lord eh. Amen. Kaya nga blessing and cursing eh. O, di ka sumunod. Sinumpa ka ngayon. Bakit? Nahuli ka. Sinabi doon sa ulan, bawal ang counterflow. Nagka-counterflow talaga. Dito ako. Kaya nga dito ako gumamit sa sarili. Mahirap 1.5 yun.
sisiminarin ka pa, tanda-tanda mo na, sisiminarin ka na ba? Sigurado bata ka sa akin, magsisiminar kung mahuli ako eh. Kasi po tayo, ganito yun tayo. Dapat tayo, hindi ka lang tutulong pala sa Diyos. Amen. Oh. Tama yun. O, diba? Eh, iniiwasan ko. Dahil bago ako umalis, sigurado meron akong, kung sabi sa'yo ko, lukdo ba? Lukdo. May pasang na helmet. Kung magmumotor. Oh. Amen. Amen. Hindi mo pwede sabihin, pastor po ako, matagal na. Matagal ka na nga. Ayaw ko lang. Diba? Dahil hindi pagsunod. Napaka-importante ng pagsunod. Ha? Amen. Amen. Tuloy na natin ha, sumusunod tayo. Hindi importante na sumusunod tayo. Maliit mang bagay, mga kapatid. Huwag nating panginayangan, basta sumunod lang tayo. Amen. Kahit maliit na bagay, mga kapatid ko. Mga pag sinungaling ka, dapat makonsensya ka. Dahil pag hindi ka na nakukonsensya, kinakain mo ng kasalanan. Yes. Nilalaman mo na. Amen. Ha? So yan. Blessing and cursing. Nabuhay po natin. Hallelujah. Kaya, makaingatan natin palagi, yung aral ng Apostol Pablo, yung aral sa bawat isa sa ating mga kapatid, na pinapahalagahan natin mga kapatid ko kahit saan tayo. Saan tayo makarating, susunod tayo. Kaya nga, dyan nga, ang Diyos ba tumitingin sa ating mga kapatid pag nasa Diyos, ayan, Kristiyano yung mga anak ko yan. Hindi, doon sa labas. Doon ka makilala kung anak ka. Doon ka makilala kung Christian ka sa labas. Amen. Ano yung gawin mo, ano yung trabaho mo, ano yung pinapamuhay mo, ha? Sino-sino kausap mo, sino-sino ka transaction mo, sino-sino ang mga kinakausap mong tao, sino-sino ang, ay, lahat yan. Amen? Amen. Kaya sabi ng Bible, nakikilala ko ang aking mga tupa sa gitna ng mga lobo. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating Panginoon. Ngayon lahat, ito po yung